anti-social social club. Napaisip ako, para sa naging anti-social kasi lahat ang dami-dami nilang magkakasama. Ano kaya yun? But to, Fnatic, they won't go for anything on that pick-off aspect. Pinili na ni Abaddon. So this should be going to the hand of Universe, and I think this is a good counter to the Batrider, so you can use that Apothec for defense and keep this Spectre safe as much as possible. So siguro magiging gawa ng Fnatic ngayon, instead na magagawa sila ng pick-offs, I mean, Ember Spirit can, or sige, ito naman na, Spectre would be their late game carry, for 100% sure ako dun. And then Fnatic won't be going for the insane team fights, but they have team fight potential and they have at least good single target pick-off. Ayos ba yun? Kay Gablek naman po dyan, pabati namin si Stephen Umaga, office mate ko na hindi nagtatrabaho, kakanood. Grabe naman, esports is life mo naman, guys. Diyan talaga na napunta ang aking, after ng pag-graduate, esports agad ang aking nilunod. Yan, kay Wolf Cassidy naman, abad nun daw sa pag-debuff sa bat, nasa dentista mga baby boys. Grabe, nasa dentista pero esports pa din. Nako, Papi Wolf, ano ba? Yung pinupunta mo pang dentista, esports dentist yan. Meron ba tayong discount pag nagpa-dentista din ako dyan? Boss Azu, pabati naman po sa GF ko na si Maritoni Aragon. Na grabe, siyempre, bigyan na natin. Clip mo na yan, pare ko, para lang makita ng girlfriend mo na mahal mo siya if ever man. Siyempre, and happy Valentine's Day nga naman sa inyo dyan, guys. Ito, tanong ko sa inyo, since ako lang mag-isa ang muna nagkakas ngayon, at since wala si Aki, tingin nyo guys, sino ang mas maganda ang composition? Is it gonna be TNC or is it gonna be Fnatic? Best of 3 series tayo ngayon. HBD, sino ang may birthday sa kanila dyan? Come on, tell me, brothers. Okay. And Boss Derek, pwede pa F5 nga naman. And pahina na onte ang aking sinag ng ilaw. Pailayday. Ooh, TNC really going aggressive dito. Hinahabol nila sa punot dulo ng base ng Fnatic as they try to get that first blood or maybe just push them out para na makakuha sila ng bounty rune. Kay Lito Lapis, masyadot kay Chenghua na taga Tarlac. Idol, Muhammad, no problem sa'yo, kaibigan. TNC, napakalakas ng si TNC. So, papaalala mo na sila. Sa side ng TNC, we have ourselves Kuku as the Silencer, Tims with the Sand King, Armel as the Tinker, Raven with the Gyrocopter, and Sam H on that Batrider. Sara ng para sa Fnatic. For Fnatic at the dire side, Eternal Envy para sa Spectre, Abed as the Ember Spirit, TJ will be the Rubik, Pylida as the Endler Titan, and Universe for the Abaddon. Ayos ba yung aking impersonation? Okay. Galing ko, no? Eto na. So, habang nanginginain tayo ng barbecue. Ayun, kay Mad Sandwich, Boss Asoray, pabati naman kay Ma'am Naisa. Naku po! Bawal i-add yan. Bawal, oo, bawal. Si Manang Les po yan, police. Grabe. Nabanat daw ako. Sorry, bumili kasi kami ng barbecue sa labas. Nag-start na pala. So, ito na nga, TNC versus Fnatic. Mainit-init na naman Uy, ito. si It's Rappy, brother. What's up, man? Isa yan sa mga nanonood sa aking stream, guys. Kung ano lang sabihin, tag mo yung late. Sige, tag natin si Aki mamaya. Anyway, sorry okay lang naman, okay lang yan. Ayos lang yan. Pero ito, on the bottom side mga kaibigan, Derby the lead dito, ginogo nila si Kuku mga kaibigan, Predator. Oh no, mukhang, hindi nila aabutin. Predator yan eh. Not really the most, I guess this is somewhat offensive and as well as defensive tri-lane para sa Fnatic. Yes. Since naka-Spectre sila, na natin Spectre is not really the best early game hero dito. They're gonna try to give him as much support as possible and teams will get that first final blow kay DJ, netting the first blood para sa TNC. At least hindi naman nila ako si Eternal Envy. They have the Elder Titan, so ang ganda pang control ng lane yan. Pero ito sa mid lane mga kaibigan, mukha na nasaktan si Armel dito. Ang tinker niya pero nag-miss ang tira ni Abed at he won't be getting that kill though. Ito pala, Aki, bago ka kumagat ulit dyan, sa pagkapasok ni Armel pala dito sa TNC, hindi ko kasi napapanood yun eh. Paano pala ang dynamic ngayon ng TNC since si Kuko na ang naging position 4 ng para TNC? sa akin, mas okay din. Medyo mas okay sa akin na position 5 si Kuko kasi dati siyang mid laner ng TNC, so he knows what their core needs. Alam niya yung mga kailangang gawing rotation, alam niya kung kailan magro-rotate, kung kailan kailangan ng tulong niya doon sa mid lane. Parang ganon. Alam niya kung paano susuportahan yung mga teammates niya. Kasi dati siyang core, so alam niya yung mga pangangailangan ng cores niya. So, ayan. So, si Armel ngayon, medyo goods din naman. Minsan, madalas umikot yung laro nila kay Armel.
So, ito Grabe na nga. naman to. Grabe, Walang very kaawa-awa. aggressive TNC, mga kaibigan. Pilot, I will go down. Medyo nandito sila malalim, mga kaibigan. So, ito na nga. Last the help of Silencer. Oh no, mukhang double kill pa to para sa side ng TNC. 3-0 ang score natin, pero makakahabol dito ng isang kill. Makatakas kaya dito ngayon si Batrider. Yan ang tanong. Wala ata siyang mana para makapag-TP out. Sobrang asim nito. Pero ito na nga, sinusubukan niya mag-TP out. Tingnan natin kung aabot. Pero hindi pala. Sino yung nag-TP? Siya ba yun? Eternal Envy nakakuha ng double kill. Not really sure kung nakapag-TP out siya or tinarang niya mag-TP doon. But, so ito na yung pinapakita natin. Ito na yung pinag-usapan natin kanina. Kung alam bang counter rin ng Fnatic yung secondary rotation pick ng Tinker. Mukhang somewhat yes and no kasi binubugbog ngayon ng TNC sobra yung Spectre. Spectre was a pick na nakita ko as a counter for the Tinker pick nandito ng TNC na syempre pag nag-TP ng TP to si Tinker, you activate the hunt and then you just try to follow him up. But yung requirements naman nun is you do need the items to be able to duel against the Tinker, which the Spectre should have kung umabot siya sa late game and sa later stages ng game. With the help of March of the Machines, di ba? Medyo mababurst down yung mga illusions niya. So, ewan ko rin eh. Kasi magbi-miss din yung attack niya with the laser eh. Pwede din naman. Pero tingnan natin. It could go either way. Yes, game 1 to. Kasi ang isa sa mga strengths ng Spectre, sobrang hirap patayin yan pag umabot na tayo sa Super late. Oo, kasi syempre, di ba meron siyang mitigate damage. Ano nga ba yung tawag doon, Boss Direk? Yung third skill ba niya? Second skill ata? Yung Spectre, yung pampa-mitigate ng damage. Desolate. And then yung isa. Disperse. Ayun. Diba? Kasi at least pag tinamaan ka ng laser nung Tinker, yes nga, hindi ka makataga. Pero, hindi din makakatakas ang Tinker. So, pag nahabol mo siya, nawala na yung debuff ng laser, onting chuk-chak ka lang. Okay na. Onting chuk-chak. Ice ba yun? Kung natutuwa ka masyado sa chuk-chak. Okay. Ang ano ko, kasi since hindi ko kasama si Wolf ngayon, hindi kami nag-hold that thought. Kasi may isa sa chat na nagsabi, na, hintayin natin si Aso na magsabi ng hold that thought. Kaya, wala si Wolf ngayon, kaya hindi ko sinasabi. Eto na nga, mga kaibigan. Batrider mukhang medyo okay lang yung lagay na dito sa bottom lane against Spectre. So, level 4 na si Eternal Envy dito. Pero merong Sun King sa likod, they have to be careful. Doon sa taas, mukhang nagkakaroon tayo ng Action Jackson. Andun ang mga supports ng TNC. Mukhang may inaabangan sila dito, pero tamang pull lang. Ano nangyayari dun sa courier? Hindi. Bumili lang ng sa secret shop, pero ito na nga. Nahabol ngayon ang Spectre. Turn Envy should be fine. Spectre is pretty much a safe hero to use. Ang tanong ko na lang pala dito, since madami sa nakikita natin before, I mean, a Phantom Lancer can build up a Battle Fury para makakuha ng, decent amount of farm. Is that gonna be the same case din ba sa Spectre na ito? Kasi, sasabi na natin ito, medyo sirang plaka na nga, pero Spectre needs to farm to get the items and hindi naman ganun kapangit ang stats ng Battle Fury and having that cleave really helps out with the amount of fast last hits. Oo, pero ikaw Midnight, ano bang tingin mo sa Spectre na mag-Battle Fury? Gagalit yan si Midnight. Pero mukhang magagalit siya no? Ayan, sakto lang. Pero kasi yun na nga, Battle Fury, malaking help siya in terms of farming. Pero parang sayang sa slot, hindi ba? Battle Fury Sun King. Battle Fury Sun King. Maganda sana kung meron silang Magnus if ever para mabigyan ng cleave. Pero wala. Oh no, team is being aggressive here. It is on my bounty lane pero disengage na lang for side of Fnatic. Level 5 ang Batrider natin. So, soon magkaroon siya ng flaming lasso dito. Pwede na silang gumank sa ibang lane. Pwede na nilang pag-farmin yung supports doon sa bottom lane. And dahil sila naging agresibo sila ngayon kay Pilot, diving underneath mid-tier 2 tower, he should go down. Pero that's gonna give even a bit of free space para kay Eternal Envy para makapag-farm up sa ating bottom lane. Pero tamang-tama lang pasok din ni Batrider, so he'll be able to get there in time na hindi mawawala yung creeps masyado. Ilang team daw ba ang kukunin sa Seiya region? So, isa lang. 'Di ba? Alam ko isa lang. Yes. Sino mag-champion later? So, finals na natin mamaya. Semi-finals nga to. At, yun na nga. So, kung sinong manalo dito will face Mineski sa ating finals. Best of 5 ba yun? Best of 3 lang din. Oy, sandali. That's an off-cam kill. Ano nangyayari sa ops natin?
Oh no, meron napitas doon. Ang pinakamahalaga sa Fnatic ngayon, Abed will go down. He go back to the drawing board a little bit dito. Pero mukhang nahanap nila si Kuku. Nice body blocks Naku coming in po. from DJ, making it very Promo easy lang round. for Eternal Envy. Pero syempre, hindi ka pwede mag-micro sa puno pagkasama si Eternal Envy. Pwede yung mag-phase through structures. Ayos ba yun? Ayos yun. Dahil sa first skill grabe niya. naman yung home server wars. Dun sobrang magkadikit. Pero nga dito sa mid lane, Tinker is being burst down dito with the help of Elder Titan. Pero mukhang Uy, nasasaktan grabe. si Abed doon using that laser and silencer to the rescue. Hindi mamamatay si Armel dito sa mid lane. Grabe naman yun. Akala mo isang Ember Spirit dapat kaya niyang he can hold his own against a Tinker. Pero dahil sa tamang tagalang nung March of the Machines na yun, which you know, nasobrahan lang talaga yung Ember Spirit yun. Sorry, medyo naglag na konti. Pero I see we're having a switching of lanes Laglagan dito. na ba sa semis? Yes po mga kaibigan, Oo. because So yung mga taro dito, mambout na. Aha. Tama. Kasi kung titingin nyo guys, Wikipedia kayo, tingin lang nyo lang. Semifinals na po ngayon. Mineski, nanalo kanina sa Geek Fam, and ngayon, Fnatic sa TNC. Naku, medyo mag-isa dito si Eternal Envy, mga kaibigan, using that flaming lasso, they will be able to take him down. Pero mukhang Grabe. walang sumakip sa kanya doon. Leaving alone a Spectre, never really the best decision. And with that, nakakuha sila ng cherry on top of that one pick-off, which is the top tier 1, giving a little bit more gold ngayon para sa TNC. 4,000 ang gold lead nila. Tinker is actually doing pretty good. 9 minutes solo ring and halfway done na sa kanyang boots of travel. Kaya I would say this is a pretty good timing para sa isang Tinker. So, babati daw kay Alan Lorino na from Melbourne, Australia. Hello sa inyo. Yung finals, best of 3 po siya. Yan. Tanong pala dyan sa mga viewers natin na sa Australia po. Kasi alam ko may PAX Australia. Pumupunta din ba kayo sa mga ganong klaseng international gaming events? Just curious lang. Kasi parang gusto ko pumunta if ever man eh. You know, Wow, Australia. Diba? para lang, grabe. Siyempre, alam ko meron tayo dito mga gaming events na pero parang sarap din pumunta sa ibang bansa para makita din kung ano yung pagkakaiba sa Pinas. Minor. Alam ko minor to Epicenter. Ay, hindi ko masasagot yan. Hindi ko na-memorize eh. Minor to, no? Wait. You have to check pa, so we'll get back to you. Armel dito, level 10 against level 7 Ember Spirit. Mukhang binigyan siya ng hard time Armel mag-farm dito. Pero ito na nga, Barrow Strike in for the Abaddon, mga kaibigan. Meron siya ditong ultimate. Major daw, Major. So, ayun na nga. Ito napakalupit na tanong. Mahilig kumain ng alam mo yung pangalan niya. Sino ang mataas na MMR sa mga casters ng Mineski? Si Midnight. Si Midnight. Divine One. Sa si Wolf. Saka si Wolf. 7K si Midnight. Si Wolf sakto lang legend lang din si Wolf eh. Di ba? Okay. Pero ito na nga, Archon 1. Archon 1 daw si Wolf. Ayos ba yun? Sumbong kita. Nanonood nga siya kanina dyan eh. Si Wolf. Si Alo, alam ko, ancient si Alo, no? Ancient ba Hindi siya? ko memorize. Legend? Ano na sabi ni Zion Angelo? Boss Asu busy sa work? Huh? What does that mean, brother? Dire Dude ancient for... Si Dire Dude hindi naman siya caster, pero mas sana maging caster siya. Pero yun, Tony Nalodi yun. Ang kinakast niya yung pag-drawing niya ng art niya. Check nyo guys, ano nga ba yung Twitch niya? Twitch.tv/DireDude nga ba? DireDude. Pero, ayun na nga, meron silang nagtatanong. Ayun na, hindi natin nakita yung kill. Nagtatype siya. Sorry. Pasensya na po. Makakahuli sila ng isa pang Ember Ang Spirit. pinakamahalaga sa lahat na naman, ang napitas ng TNC dito, Abed, mukhang pang-apat. Ito. Pang-apat na... Okay, sa magtatanong dyan kung paano mag-clip ng isang scenario na nangyari 20 minutes ago, hindi niyo po pwede magawa yun sa live. Pero, kung titingin niyo sa top left ng ating screen, may nakalagay na videos, click niyo yun. Yung past broadcast ng nangyayari ngayon guys, ay may yung video na nangyayari ngayon, may past broadcast na agad. Yes. Kaya pag kinilik niyo yun, punta kayo sa specific time na gusto niyo i-clip, punta kayo doon, and Alt-X or click that clip
button. Ayos ba yun? Ayun na. So, well, hindi naman sinasadya yun. Oh, nagkamali lang po ng onti guys. Pero heavy rotations coming in from both of these teams. Gyrocopter, Batrider, and Silencer looking to be the 3-man death squad dito ng TNC. Yes. Might rotate to the mid lane as medyo out of overextended si Abed. Flaming Lasso is up. So, Pero handa din pwede ang silang Fnatic. pumitas dito. Yes, handa nga sila. Yun ang mga kaibigan. The Wamiyu. Pero there will be the lift from the Rubik, mga kaibigan. Hindi natin kung makakataka si Team Zito. May TP reaction dito. Oh my goodness. Ang late reaction star natin. Call down will be casted. Abed will be the first to fall down. Oh, Napakagandang paggamit ng call down. Armel. May gulay. Grabe, pinuwersa masyado ng Fnatic. And ang sinagot lang doon ng TNC, come into my parlor nga naman. And binagsakan ng call down, napakalaki na zone at potential. Huli sila. And that was how many kills ba? 3 kills ata against Fnatic. Yes, pero sandali lang, hindi pa tapos ang laban mga kaibigan. There with the hunt from Eternal Envy. Sino ang totoong Eternal Envy dito? Mapapaback na lang sila. Yes, medyo kulang pa sa damage ang Fnatic dito. Hindi ko pa alam kung kailan ako pupunta doon, pero siguro baka next year, ipon-ipon muna tayo guys. Siyempre, Oo nga, importante. medyo awit yung Ember Spirit natin ngayon. Pang-apat siya sa huli. Pagdating sa net worth, mas mayaman pa. Mas mayaman pa yung Sand King dito. What is happening? Medyo maganda yung naging rotation ng mga supports ng TNC. Mahuli sa farm ang ating Ember Spirit. Uy, si Alo Boy daw. Hi, Alo. Hi, Lo! So, ito na nga. Sabi ni Edward, pa-shoutout daw from Long Rope Enterprise. 13 minutes 3K net worth. Well, ito yung mga eksena na we don't get to see every day. Abed, medyo Tumatalong. medyo tagilid ang vapor pagdating sa net worth. Pero we know his capability. Kaya nga siya 10K MMR dito. Alam natin na kayang-kaya niyang makambak to, yung farm niya. So, let's see. Sana. Ito na yung point na bibili na si Abed ng Battle Fury para makabawi. Pero mukhang mahuli naman ngayon si DJ. Medyo ginawa siyang punching bag ng TNC and boom! Rockets will not miss their target. Wala siyang... Boom, base grabe. Flaming Lasso onto the call down. Eternal Envy dito na burst down. What are you doing, my good man? Napa-English si Aki doon. Ako. Grabe naman. Alam niyo oo. Yung observer words nila doon, no? Halatang ayaw nilang may pag-farmin. Pero ito na nga mga kaibigan, Wamiyu para kay Pailayda. Ito na hinahabol siya ng hotdog ni Kuya D. Ito na mga kaibigan, healing spree para kay teams. Oh no! Alien Jodo, nasa Thailand. Disaster. Nako, naghanap pa talaga ng opening kay Universe. Alam niya na wala siyang borrow time, so hindi siya makakahingi ng oras ngayon para makasurvive doon sa engagement. Pero hindi. Denied. Denial. Hindi pinigay. Hindi inaksepto. Tapos. Ay, kung ginagawa yun. But anyways, huli siya. Hindi siya ma-take out ni Sam H dun sa Batrider. Kaya okay lang naman. Eternal Envy still having quite a bit of a difficult time para makapag-farm ngayon. Kung titignan nyo yung net worth na hindi lang muna kasi magkakaroon tayo ng pick-up na naman dito kay DJ. Isang hataw na lang. DJ, mahuhuli na siya. Isang katuta ka na lang, ay, bro. naku, wala. Huli ka, Balbon. Ang nangyari dito, again, net worth. Titignan nyo pa lang, Spectre versus the Tinker. 7,500 sa 5,000 ng Tinker. Grabe. Insane. Grabe. 7K gold network para sa Tinker. 4K para sa Ember Spirit. Tingnan natin kung makakabawi pa ba siya. Like, hindi. May tanong si I'm the Real Coach. Wala naman daw kinalaman yung MMR sa Pro Tournament. Pero that's not my point. My point is parang hindi siya abot ng 10K MMR kung hindi niya kayang parang ano ba? Kasi ito yan. Kung hindi niya kayang maglaro. Oo, winning capability. Yan na nga, nasabi na ni Midnight yung gusto kong sabihin. To break it down even further, yo. Yes. Ang ibig sabihin ng, kasi di ba guys, kung kaya solo queue kayo sa Dota ng low tier, palagi, may problema yung teammates natin kasi syempre walang communication, stuff like that. Pero kung yari solo player kayo na naabot nyo ang 10K MMR ng solo kayo, sabihin nun, kaya nyo mag-carry sa team na yun at the same time, kaya nyo makipaglaro kahit Ayun, masama ang inyong teammates. Pwede ba? Nasa Pwede iyo yung potential na buhatin yung buong team mo kahit medyo logi kayo. So, exactly. Ayun na nga. Yan ang kapangyarihan ng ano. Pero syempre, hindi yun ang pinaka talaga. Hindi ang point
natin yung Oo. MMR niya. So, yun lang yung point ko. Yung point so, natin- ito na nga mga kaibigan, kidding aside, Fnatic Universe dito. Oh no, there be the hunt. Plus, the global silent. Ano ba yun? Ang ganda-ganda ng gamit ng Grabe, silence ba't dito. sila Plus the lumalangoy cooldown. sa cooldown? Grabe, babagsakan sila. Earthsmith will only connect onto the Tinker. Hahabulin siya ngayon ni Abed. Pero, syempre, merong framing lasso tayo sa backline. Abed, or rather, Amel pala. Yung Tinker, nagkamali po ako ng onti doon. Pero ngayon, 2 kills No. already coming from the side of TNC as Pailayday as well as Universe trying to turn away. Pero, hatog ni Aljur. Ayun naman ang hatog Hinahabol ni Aljur. ni Pailayday. Kung nakakuha ng kill, Mami, Aljur. di. Kung hindi nakapatay, Kuya D. Hindi nakapatay, Kuya D. Sabi ni I'm the real coach, kiss na lang daw na ako. Na paano ka? Hindi, that's okay, that's okay. So, ayun na nga mga kaibigan, 18-4 sa scoreline. Medyo tagilid ang vapor ng Fnatic this time. So, sa tingin mo, kaya pa ba nilang maka-comeback? Mahirap. Mahirap mag-comeback pero they have the Spectre. Kung makuha lang ng Spectre yung mga kailangan niyang item, siguro merong chance na maka-comeback sila. Pero yung lagay ngayon kasi, ang lagi pang napipitas is yung Spectre. I mean, maybe it started dun sa ating picks. Kasi palagi natin sinasabi to na the battle starts when the drafting phase begins. Nga naman, di ba? And hindi naman tinanggal yung possible lane matchups na counter na isang Tinker such as, let's say, Storm Spirit or Storm or maybe Or even the Zeus. So maybe they could have used that and put Internal Envy to something that he's a bit more comfortable with. Not sure kung baka ito na yung pinag-practice talaga nilang Spectre, pero Spectre just spikes so late pa sa ating game na to and it's really being slowed down lalo na ng TNC. Kaya matakot na sila. Oh. Because Fnatic is not on a roll. TNC is. Yes. TNC is now ruling the Sure game. ako may mananalo dito. Oh, sure din ako. Sure din ako may mananalo dito. Parehas tayo na Nostra. Hapir tayo dyan, Chin. Oo nga, habang sumasarap ang sinigang, mas umingit ang dance floor. TNC now aiming for this tier 1 tower ng Fnatic sa bottom lane. Mukhang nahihirapan ng Fnatic pagdating sa push. Wala na din palang second tower dun sa taas. Oh no. And TNC dito, kailangan nilang tapusin yung game hanggat kaya nila ng mas maaga kasi Spectre yan, ang taas ng comeback potential niyan. Pero they still have the Tinker para ma-delay yung pag-push nila. Pero Rotation-wise, gotta give props to TNC. Hindi sila nawawalan ng pwedeng kunin ngayon na objectives. They've rotated a lot of their players dun sa ating mid-tier, bottom tier 2, kaya makukuha nila yon. While Fnatic, dahil sa sobrang low nila on resources, on items, they have to stick as well, and they only get a top tier 1. So in terms of the trades, going in favor of TNC. TNC might even go for the pickoffs right after that. Oh, Eternal Envy, munti ka na mahuli atad doon nung Batrider. Gotta be very careful dito, and if you can see the wards really spotting out dun sa top side kung saan mag-rotate ang Fnatic. oo nga, sabi ni Seattle's best dito, hello from Seattle, I'll be proposing to my girlfriend this year. Happy to be a Mineski fan. Grabe, ang cute. Hell yeah, man! Congrats, Yes, congrats. Congratulations and good Live luck. long and prosper. Yeah, pabati daw si Boyong from Antipolo at sa IT supervisor daw nila na si Lawrence na pinayagan silang manood ng Dota 2. So, thank you dun sa supervisor, no? Grabe, cool. Cool supervisor. Ayun na nga, maganda yung take ng silencer, walang pang mamba out kay Abed. So, makes sense. Walang pang hunt. Ayan, so binagbabasa tayo ng chat dito. Little bit of the calm before the storm. Boss Direct, can we see that them item checks? Boss Direct, thank you. Item check. Uy, dapat na dito si Chip Armel natin plus the VOT, Aether Lens, and Blink Dagger. So, tatlo ang naka-dagger sa kanila dito. Gulpi Dugula, Chip Grabe. Armel. Si Universe ang pinakamataba ngayon para sa Fnatic. Check out all his items. Helm of Dominator, Pipe of Insight, as well as the Soul Ring. Para naman dun, teka lang muna, si DJ naglaho parang bula. Oh my goodness. Ano ba? Nakaban daw ba yung Magnus? Naban ba yung Magnus kanina? Ah, okay. So, naban daw yung Magnus. Kasi tinatanong nila, bakit hindi pa daw nag-Spectre Magnus? Nope. Hindi ba ng Magnus kanina? Talaga ba? Hindi. Yun nga yung sabi ko kanina eh. Maganda sana kung nagkaroon na lang ng Magnus para at least mabigyan nyo ng only kagat si Eternal Envy ng simula. Pero hindi nila kinuha. Wala pala, no? I think ang reason kung bakit nila kinuha yung Magnus is because kung isipin nyo rin naman guys, kung nag-last pick Magnus sila, paano yung protect para sa Fnatic? I get it, meron silang Elder Titan pero I think minake sure na lang nila
na mas magandang protection ng Fnatic dito with that Abaddon. Pero ang pinaka-problema ngayon is yung rotations ng Fnatic was not that good. Weirdly to see enough kasi si DJ isa sa mga pinaka-aggressive na support roamers to pero hindi siya nakapag-roam ng ganun kaayos. I mean, again, it just could be preference na lang siguro ng Fnatic. It would have been better siguro nga kung may Magnus para may combo potential sila saka may Empower. Sayang pero hindi nila kinuha yung Magnus. Yeah. Like, parang early battle fury din kasi yun no? So daw, hello daw kay Ronald Tibon from UK. Ito pala kay Vincent Polar. Shoutout naman dyan sa asawa ko na si Kimberly Polar. Oh, nice one, man. Kay Congrats, Julius din daw congrats. kay Kimberly Valencia. Hello. So, ito na nga. Back into the game. Medyo sa nasabi nga natin, paulit-ulit na tagilid ang vapor ng Fnatic dito. Pero dito sa bottom lane mo kami nagtatrabaho mga kaibigan. Abaddon. Naku po. As well as the Elder Titan. Forcing back yung Tinker para sumagot sa kanya. But I think this is the best answer ngayon that Fnatic can give. At least Universe can absorb a little bit of the damage. Meron naman siyang borrow time. Meron din siyang Pipe of Insight. But he still has to be very careful. Use yung Earth Split para ma-make sure lang na walang susugod dito kay Universe. Oh, Sam H. Mahuhuli si Pylai Pero at least that is the support. That Well, it should be naming fine. lasa mga kaibigan. May iwan dito si Pylai. May Wamiyu siya. Naku po, nadago na lang sa face. Uy, ano nga pala, this coming February 18, meron tayong Omen by HP Finals. Gaganapin yan sa Mall of Asia Music Hall. So yung mga walang gagawin dyan, wala kayo ng mga. Pero ito na nga mga kaibigan, not global call down, but global call down only. Nahabol na naman siya ng hotdog. Uy, yun, dalaw pala hotdog ngayon ng TNC. May hotdog ni Aljur. Saka anong tawag sa hotdog na to? Rocket. Hotdog ni, Manjin. ni Lucci. Ni Lucci. Ni Lucci. O, sige. Ba't ba Lucci Gang? Lucci Gang, yung mga din dalawang sahog ng sinigang nila na mangga. Na paano ka? Saan ka nakita ng sinigang na may manggang sahog? Bakit may manggang sahog? Ano yung manggang hilaw para maasim? Ewan ko, manggang hilaw at manggang ewan ko ba, pero ito na nga mga kaibigan, Global Silence plus The Hunt. Dito tingnan natin kung sino ang unang mamamatay. That will be DJ, pero sumugod pa dito si Abed mga kaibigan. At tapang at tao with the double kill, pero may yun siya dito. Plus sinusundan siya ng rocket. Grabe naman si Raven na nag-BKB, mukhang crash gear. Nang bubunggo ng kalaban. Ayun lang, bestie wap. Ayun lang. Kapag ka nasulit ng Fnatic yung Global Silence, wala na sila dito. Pero Abel will be able to dodge that rocket missile. Makapagmabawat pa siya mga kaibigan. Aegis will be popped for Raven. There will be the call down once again. Grabe to si Hermes. Sinadya niya para magmukhang letter V yung first skill ni Eternal Envy. Oh. Ayos ba yun? V for victory. The V for Lucci Wap. Alam nyo na yun. V. Ano? Secret. Hindi ko na maintindihan. De, kasi may sinigang sa mangga. Sinigang na mangga. So walang karne, mangga lang yung yung mangga lang yung sahog ng sinigang ni Boss Lon. Ayun, kailan daw yung start ng Omen by PH sa MOA? So, sa Sunday yan. One day lang yan. So, abangan nyo kami dyan kaming lahat ng SPTV Talents. Magkakas kami. Pero ito na nga mga kaibigan dito sa jungle. Meron na namang mahuli dito ang Ember Spirit. Diyos ko Lord, inaraw-araw na. Fnatic are not having a good time at all. Going back sa ating network ngayon, napaka-onte ng kanilang na-stack na mula. Ayan na, sinabi na nila yung letter V. Vavaluchiwap. Sabi ni Alo. Bawal daw kalimutan yung WAP. Kasama daw talaga. Vavaluchiwap. Hindi ko talaga maintindihan ng linggo ng mga bata ngayon. Kala mo siya, hindi siya bataw. Anyways, rocket spam coming out dito kay Tinker. Grabe, pinapaulanan lang. Kaya ito ang mahirap ngayon sa Fnatic. Hindi sila masyado maka-forward kasi tamaan lang sila ng baby hotdog. Ay, nako. Baby hotdog. Yung hotdog ng anak ni Aljur. Oo, yun. Tama ka dyan. Baby hotdog. So, 23-6 is the score, mga kaibigan. So, 17,000 net worth lead para sa TNC. So, pero, surprisingly, hindi pa rin sila nakakapag-push ng lane. Medyo nahihirapan sila sa high ground. So, tama ka naman. Maganda naman yung high ground defense ng Fnatic to some extent. Then, they do have Pylai para magbagsak ng Echo Stop saka ng
Earth Split. Pero ito pala, item-wise, para kay Eternal Envy, buying up sa Radiance at this point na sobrang behind sila. I think that this is good for at least him to clear out these camps quite quickly and even the waves. Pero since palaging pinapuwersa ng TNC ang laban, ang pinaforce nila palagi yung hand ng Fnatic, wouldn't it have been better kung sana gumawa na lang siya ng SNY and then Mantasal or something, para lang meron silang may tatawag tayong combat stats. Kasi parang palagi na nakikita pag nahuhuli si Eternal Envy, ano bang tawag dito, ginagawa siyang present binubuksan na lang siya na bigla ng TNC, tapos kinukuha nila yung goodies sa loob or pinyata, parang ganun. Ginagawa siyang Chubibo. Oo. Eto na. May kinukwento daw si Alo. Yung alamat daw ng mangga, isang araw naglalakad si Pedro at Juan sa isang gubat. Nakasalubong nila si Ender. Sabi ni Juan, "Uy, mangga." At doon nagsimula ang alamat ng mangga. Nakasalubong lang ni Pedro at Juan si Ender. "Uy, mangga." Item check din dahil. Salamat, Boss Direct. Abed buying up yung kanyang BKB para hindi siya mahuli na only dito. Much needed against TNC. Pero if you can see, TNC level 5 dagon na nga ba yan para kay Armel? Tama nga ba? Dagon 5. Yapi, medyo masakit na. Ang sakit na. Plus BKB. Next in line Drums na dito. din para sa mga support para lang mas mabilis ang chasing potential dito ng TNC. There's mobility would outmatch Fnatic in most scenarios nga naman. Ang Fnatic, since wala na tayong towers sa labas ng base nila, and like this was happening with Mireski and Geekfam nga naman kanina, sobrang-sobra na ang titawag nating chokehold ngayon ng TNC. Ang Nothing yaman na din pala ng can be get. gyrocopter dito. Ito na yung point na wala nang pwede makuha ang Fnatic sa labas ng base, or halos wala na silang makukuha sa labas ng base nila. And ang bawi nila na dito is to be able to fight TNC or look for a pick-off, which is why they're going for the smoke plays. Pero ang problema, are they gonna be able to get one? Doon dito siya lang. Medyo may item sa side ng Fnatic dito. Lotus Orb, Pipe of Insight, plus Helm of Dominator. Magsismoke ang Fnatic dito, pero mukhang wala silang maaabutan. TNC rotating agad sa top lane. May wards ba yung TNC sa top? Wala. Wait. Senior vision pala ng TNC. Yan. Okay. So wala pa silang wards. Except for that, nalagyan na nila. If nag-rotate ang Fnatic carelessly sa top lane, huling-huli sila dito ng TNC na handang-handa na lang para kumagat. Pero mukhang hindi nila iintayin. They're gonna start the fireworks sa ating mid lane. Universe should be taking quite a bit of damage dun sa mga rockets nga naman ni Aljur, saka sa rockets na anak ni Aljur. Kaya mag-ingat na siya. They're looking for more. They know that somebody's here to the sides. Napakaganda po ng pick-up nila. Nahuli po nila sa Eternal Envy. Abed activate yung PKB. Pero wala na ang corner ngayon ng Fnatic. Silence activated. And manahimik ka na lang dyan. Oh my goodness. Disaster strikes ngayon para sa Fnatic. Nagkatry mag-mamba out ni Abed. Makakataka siya. Pero si Universe naman ang susunod dito. He does have yung borrow time para mabuhay siya for the longest time sa ating clash. Pero it's not gonna be enough. Earthsplit will not be able to help out against TNC. And Fnatic are in what you call dire straits. Grabe naman yun. Wala. Medyo speechless ako dun Pero ang galing kasi nasa gift yung Ember Spirit. Hindi sila nabawasan ng mag-def dito. Pero Raven mukhang siya ang popronta at ipupwersahin na itong mid lane natin. There will be 3 from Fnatic to the 2. Help delay the inevitable. Uy. Humigiri pa mga kaibigan. Raven, grabe. Huli pa siya dito. Eternal Envy will be joining in onto the fight. Activating yung kanyang Blade Mail lang para mahuli dito sa AoE potential. Armel with that. Ayun na nga ang ating rubber band effect. Oh no, 1k gold para kay Eternal Envy. You don't give gold to the Spectre. Yes. Oh no. Ayun na nga yung mga hindi nakakalam dyan, yung tinatawag nating rubber band effect. Diba? So, habang sinistretch mo siya, habang palayo ng palayo, kapag binitaw mo, mas masakit. Diba? Ganun daw yun. Totoo yan galing kay Midnight at or kay Wolf yun. Na gaya ng kill streak, kapag mas marami yung streak, mas malaking gold. So, sa gilid mga kaibigan, may nababurst down dito Eternal Envy. Mukhang ito na ang ganti ng Abi, pero hindi pa rin siya. Ay! Kuha pa rin pala nila ang kill mga kaibigan, pero ito na ang late reaction star natin mga kaibigan. Oh no!
Abe dito. Kukuha niya ang silencer. 1 for 1 trade. 3 for 1 trade. Pero minsan isipin mo rin dapat kung yung rubber band nga kayang masakit pag binalik mo. Kasi minsan may maluwag na rubber band eh. Yung pag hinatak mo siya, pag sinano mo, hindi siya masakit sa balat. So, yung ibang rubber band yun. Baka Sanrio yan. Iba yung Sanrio, iba yung ano ah. Kaya yung rubber band. So, made in China. Diba? Kapag, may hugot si Kiryu, kapag binitawan, mas masakit. Yun na nga eh. Naisip ko na rin agad yun eh. Aray. Pero ito na nga. Hindi, pag binitawan mo, mahuhulo guys ba yun? Rubber band effect nga. Si Wolf nga. Kay Wolf ko nga yun narinig. Pero Raven dito showing aggression para sa ating Elder Titan. Pero ayun na nga mga kaibigan, using the Dagon plus the Rocket, they will be able to take down Pailaitai. And that was a fight na wala pa ang TNC ng isang Agents of Immortal. So yun yung opening na ginamit ng Fnatic. They know that TNC did not have the possibility for the resurrection. And alam din nila na TNC were overstaying their welcome, trying to take in the pace of Fnatic. Of course, this is gonna be parang sabihin to, sometimes teams will try to go more aggressive to net themselves even more kills. Pero syempre, pahirap ng pahirap as yung defending team, palagi nagre-respawn, having much more health, and then nag-chip away nila yung HP against TNC. This is a common scenario, pero it's not yet a big, it's not yet a big comeback para sa Fnatic. They got themselves the kills, yes, pero it's still long ways to go. Kung titingnan pa rin yung net worth, wala pa rin ka-items dito si... What was that? Si Spectre with 13,000 gold pa lang sa kanya. He has the Blade Mill, he has the Radiance, but yun pa lang ang kanyang items. Cloak lang, pero syempre, I mean, ano magagawa nun at the end of it all? Very well said. Ito na kung medyo bumabawi sa kills ang Fnatic dito, pero hindi natin alam. Pagdating sa team fight, wala kasi makahuli sa Tinker, Papi D eh. Kaya nga, isipin mo kung nakabili pa dito si Armel ng Sight of Vice nang wala pang BKB si Eternal Envy. Mahirap yun. He's already, I keep saying, he's already building up or at least naka-quick buy na siya. Quick buy. Naka-reserve na. Pero tingnan natin, BKB ba ang sunod na item ng Spectre dito? Wala pa. Ayun. Sa Rio daw ba o Rio lang? Yun yung But anyways. Pero ito na nga mga kaibigan, Raven trying to take down the shrine ng Fnatic. Anong skin to ng gyrocopter? Napakalupit tignan. Ang tawag dito? Gunboat Hegemon. Para siyang diba? Gift from Zay. Scaddy bought up for the gyrocopter. So, talagang magiging crash gear na siya dito. Tipo na pagka-BKB niya, babanggay niya lang lahat na nasa kanyang daanan. Bumanggagiba, sabi nga ng mga edge. Bumanggagiba. Naka-Q. What? Yung Sight of Vice na, yung hindi yung masabi. Yun. Pasensya na po guys. Sometimes I do eat my words and sometimes nalalosa ako sa train of thought ko. But yun nga. Set. Oh my goodness. Pasensya, nagagaling kasi tayo sa mga laro na tao minsan skins. So, set po pala. Set. It's the same thing. Same prospect. Pero siyempre, tayo eh. Magagaling kasi mga natin, viewers natin. Oh, legit. It's the same thing. Costume. Ayos ba Costume yun? set. O ano yan? Ayos ba yun? Hello kay Keso, habang buhay, barangay tibay daw. Uy. Ayos yan, Keso. Pero Arcane Rune ang makukuha ni Chip Armel. Huwag mo daw kainin yung words mo, tiran mo daw siya. Penging daw siya. Natawa sa'yo si Asuray. Ay, lako. Cosmetics daw kasi. Paano na ako? Nako po. So, ito mukhang naghahanap lang na magandang timing ang TNC dito. They have the Aegis advantage, pero siyempre mas maganda yung may plano. Are they waiting for the Tinker to actually get yung kanyang Sight of Vice before they finish this game? Inaantok na daw siya. Well, kami rin. Medyo nagkakaroon lang ng girian
from the both teams. Boss Derek, gano'n ba katagal pa na pamakuha niya dito? Ano na ba yung items nung Tinker? Konti na lang yan, men. Yan, bilis niya mag-ano. Ang bilis niya mag-farm, pero syempre He's Tinker pretty yan good. eh. Ito na nga, ang next objective ng TNC dito, take down this tier 1 tower ng top rocks ng Fnatic. Hinihintay nga lang daw yung hex ni Armel. Ni Armel. Armel. Huwag yan ang kalimutan guys, si Armel na si ano Armel dito. ng mid laner nila. From Clutch Gamers to Task Titans to DJ na naka-glimmer kay Bakit hindi na be able to lift itong kuko natin. Pero si Sam H nandito. Sino tong na-silence ito? Universe pumapronta. Tapos na global silence ito. Pero medyo not wise use ng global silence. Pero ang ganda ng ginawa ni Kabarong DJ natin. Naka-glimmer cape. Siya yung pumronta. Just to make sure lang, just to keep safe lang na siguro sa TNC. They're not making any mistakes or giving any openings para sa Fnatic. So Global Silence just ensures na hindi magiging ballsy enough ang Fnatic para sumugod onto TNC. Yeah, they did have maybe a little bit of that missed positions, but like you said guys, sinabi na rin ng chat, iniintay na lang magkaroon ng Hex si Armel. And we do apologize if you are experiencing some technical difficulties mga kaibigan as we are trying to fix yung issues man kung kaya namin gawin, pero kung internet minsan, alam nyo na, okay na ba? napakalumang story na nito. Luma sa luma. Nung panahon pa ni Adan at Eva to, internet nila hindi maganda ang connection. Si Wolf napangiti sa akin. Ayos ba yun, Wolf? Hindi pa rin daw okay. Titawag ka nilang boss, Lord. Ayos ba yun? Oo. Hindi ako may ano dyan. Ako may gamit. Okay na? Okay na daw. Kung if ever man po, try nyo na lang refresh yung stream po. Bago gumana. Mamaya daw, Mineski versus TNC. Tingnan natin. Hindi nyo alam, best of 3 to guys. Kahit manalo din ngayon ng TNC, may posibilidad pa rin na makabawi. Sa game number 2 at game number 3 naman, ang Fnatic. And look at that, XP difference, 30,000 plus. Oh my goodness, talagang umuulan na ang pera para sa para sa TNC. Living in Mula nga naman. Ano ba? Naglalag ba talaga? Yung iba daw okay, yung iba hindi. So let's check. So next game daw, baka magpalit kami ng server, medyo offline ang saglit yung stream namin. Pero sobrang saglit lang yan. Wala bang 5 minutes yan. Oy, teka lang muna. Bang! Oh no! Laser, Hex, may nahuli na Laser. naman dito. Say goodbye. Pinasabog ni teams. Maybe just looking for the open scout team. Spots them out. Going into a 3v1. Grabe, activates yung Global Silence. Wala magawa ngayon. Yung Abaddon, pati sino ba ito nasa tabi niya? Si DJ with the Rubik. Naka-hook pa or naka-flaming lasso pa si Sam H, and all hell breaks loose mga kaibigan. Nag-auto-attack sila Hex once again. Ito na yung Hex na sinasabi natin mga kaibigan. After ng Mario time, mabuburst down din si Universe dito. Tatlong mawawala sa side ng Fnatic. What is happening? That might actually give them enough space para mag-finish out na ang TNC dito. There's no buybacks on the Elder Titan pati dun sa ating Abaddon. They do see na nagsusulput-sulputan lang dito si Abed, pero he can't really do too much with his power nga naman. He's going for somewhat of the utility build. BKB Yules already up to maybe itong Shiva's Guard to minimize the damage output ng Gyro, pero after that, kung hindi nila mahuli ang Tinker, it's not really gonna matter. Kailangan natin magpalit ng server. Medyo naglalag daw talaga. So, bear with us na lang muna. Ayusin namin yan next game para walang problema. Pero TNC, pupwersa nila dito sa mid lane, taking down the set of Barracks. There nakikita. Okay guys, pasensya na po pero kung kaya nyo pong makisama sa amin, tatry namin i-narrate as much as possible kung ano nangyayari ngayon. So TNC, nabasag na nila yung mid lane Barracks. They've taken down the melee one and nag-rotate na sila sa ating top lane, looking to go for that top tier 3. Nag-respawn na halos lahat ng members ng Fnatic, pero ang ginagawa ngayon ni Armel is pinabagsak niya lahat ng napakadaming March of the Machines. Ayaw dun mag-swimming ng Fnatic, kaya bibigay muna nila yung top tier 3, pero ang nabasag lang dito ng TNC is yung Barracks sa mid, I think melee Barracks yung nabasag doon. So yun yung nawala para sa Fnatic ngayon. Eto na.
Unlag talaga. Pasensya na po. Oo. Mineski PowerPoint. Oh my So, goodness. ayusin namin yan. Hintay-hintay na lang Uy, kayo mga Hex kaibigan. na dito, Site of Vice for Tinker. Yun na nga sinasabi natin. Medyo, tingnan na lang natin this time yung buyback status. Pero ito na nga mga kaibigan, Global Silence plus the cooldown dito. Dalawang manatamaan. Meron isang next dito. Ayun pala, ang Abaddon pala yun mga kaibigan. Medyo nagkakaroon tayo ng konting lag mga kaibigan. Blade May para kay Eternal Envy. Kuku will fall down. Susunod mo pa si Teams dito. Medyo nakulangan ng damage ang TNC. Oh my goodness. Kukulangan sila ngayon kasi wala ang Tinker sa laban. Pero nung nakisama na si Arabel, pinakita niya na kung sino ang totoo ngayon sa laban natin. Sino Look at Abaddon? Raven going in aggressive. Sinusugod niya yung Abaddon. Say goodnight. Oh no, walang buyback ang Grabe. Ember Spirit, walang buyback ang Rubik, walang buyback ang Abaddon. Paano na this mga kaibigan? They are now chasing Firelight. Ayaw talaga ng pakawalan. Ooh, Isa ko nga si isa pa. Eternal Envy na Ooh. itatay pa nila hanggang doon sa Torres. 5 kamote, 5 man down para sa Fnatic dito. Oh no! And kaya na siya na natapusin ito. There's still 30 seconds sa pinakamalapit na pwede pa mag-respond para sa Fnatic. But there you go. Game number 1. GG call already para sa Fnatic. Grabe, napaka. I mean,